iba ang pinakasalan mo! Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin! Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo. At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko! Mr. Romantico. Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras dito sa ating tulang. Mr. Romantico.
Sa lugar nito, engineer, dito ako tinapat ng babaeng pinakamamahal ko na naglaho na ang dating pagtingin niya sa akin dahil may iba na siyang mahal. Mark, ang akala ko pinapunta mo ko rito dahil... May itatayo kang bagong bahay? Hindi totoo yun, Henner. Nakipagkilala lang ako sa iyo. Pinapaniwala lang kitang may project akong ipagagawa sa iyo para magkita tayo at magkausap ng lalaki sa lalaki tungkol sa babaeng inagaw mo sa akin. Mark? Si Ami. Si Ami? Girlfriend ko siya. Mahigit 2 taon na kami. Marami kaming mga pangarap na binuo. At si Ami, siya ang inspirasyon ko sa lahat kong pagsisikap. Binaliwala ko ang lahat ng hirap ng trabaho ko sa barko dahil kay Ami. Pero ang aming pagmamahalan, ang lahat ng aming mga pangarap ay nasira dahil sa iyo. Dahil sa gaya mong mapagsamantala. Hindi ako mapagsamantala. Inagaw mo sa akin si Ami! Hindi ko siya inagaw sa'yo! Nagmamahalan kami! Hindi ka dapat nakipagrelasyon sa girlfriend ko dahil may kinakasama ka na! Ayun ka! Ayun ka! Iwan mong kwelo ko! Bago ako nakipagkilala sa'yo, ipinagtanong-tanong na kita. Nalaman kong nakatapos ka na pag-aaral dahil pinag-aral ka ng iyong kinakasama. Utang mo sa kalibin mo ang magandang katayuan mo ngayon. Dapat suklian mo ang pagtitiwala niya sa'yo. Ang lahat ng pagsasakripisyo niya para mapagtapos ka. Pero anong ginanti mo sa kanya? Ha? Anong iginanti mo sa pagtitiwala at pagmamahal sa'yo ng kinakasama mo? Ano? Niloko mo siya. Niloko mo. Pinagpalit mo sa iba. Bitiwan mo ko! Ano ba nang naging desisyon ko sa buhay ko? Wala kang pakialam. May pakialam ako dahil idinamay mo sa katarantaduan mo ang babaeng pinakamamahal ko. Kung minahal mo si Ami, minahal ko rin siya. Sinungaling! Minahal ko siya ng higit sa buhay ko. Katawan lang ni Ami ang ginusto mo sa kanya. Hindi ako makikipagrelasyon kay Ami. Hindi ko iiwan ang babaeng pinagkakautangan ko ng malaki. Kung hindi ko minahal si Ami ng higit sa naging pagtingin ko kay Esther. Layuan mo si Ami. Ano? Pag hindi mo siya nilayuan, magkakamatayin tayo. Hindi mo kayang takutin. Hindi kita tinatakot. Ayaw na sa'yo ni Ami. Nagmamahalan kami. Nang mahalin namin ang isa't isa, naglaho ng pagmamahal niya sa'yo. Kaya tanggapin mong wala na kayo. Ipaabaya mo na siya sa akin. Hindi! Layuan mo si Ami sa ayaw at sa gusto mo. Dahil kung hindi... Kung di ano, papatayin mo ako? Oo! Maaari mong maging kriminal. Nang dahil sa pagmamahal. Sige! Gawin mo! Iputok mo! Patayin mo na ako! Dahil kung maaari mong pumatay ng dahil sa pagmamahal, mas gugustuhin ko ring mamatay ng dahil sa pag-ibig ko kay Ami. Kung hindi mo kayang patayin, kalimutan mo na si Ami. Ipaubaya mo na siya sa akin. Dahil mangyari na mangyayari, ipaglalaban ko ang pag-ibig namin. Ipaglalaban ko hanggang kamatayan. Si Henner? Oo, Ami. Esther. Nang tapatin niya ako na may mahal na siyang iba, nasaktan ako. Malalim ang naging sugat sa puso ko na nalikha ng pagtataksil sa akin ni Henner. Kaya pinuntahan mo ko. Pinagtanong kita. Nagkaila ka.
Sinabi mong kamag-anak ka ni Henner Para patuloyin mo ako. na inutusan niya para kausapin ako tungkol sa aming kasal? Ami, gusto kasi kitang makausap Para sumbatan ako. Kung susumbatan mo ako, Esther, kung sisisihin mo ako, maiintindihan kita. Ako man ang nasa katayuan mo. Ako man ang agawan ng minamahal. Masasaktan din ako. Magagalit. Maghihiganti sa taong umagaw sa mahal ko. Ami, Pero hindi ko sinadya ang nangyari. Nang makilala ko si Henner, nang matutuhan ko siyang mahalin, wala akong alam na may ibang babae sa buhay niya. Kaya naging sunod-sunuran ako sa dikta ng aking puso. Kaya nakipagrelasyon ako kay Henner. At kaya ipinagkatiwala ako sa kanya ng buong-buo ang aking pagkatao. naiintindihan kita. Kung nalaman ko lang agad ang tungkol sa inyo ni Henner, hindi ko ipagkakatiwala sa kanya ang sarili ko. Kahit mahal ko siya, nalayo ko sa kanya. Para hindi ako makasira sa inyong pagsasama. Para hindi ako makasakit ng damdamin mo. Wala akong balak sumbatan ka at gantihan. Wala. Naparito lang ako. Para makiusap. Pakiusap. Nalayuan ko si Henner. Hindi. Kung lalayuan mo si Henner dahil lang sa akin, hindi rin niya ako babalikan. Dahil hindi niya na ako mahal. Ikaw na ang mahal niya. Esther, may pagkakamali rin ako. Hindi ko muna kinilalang lubos si Henner bago ko siya minahal. Bago ko isinuko sa kanya ang sarili ko. Wala kang aalalahanin sa akin. Ano man ang naging pagkakamali mo, naiintindihan ko. At pinatatawan. Tulad ng pagkaunawa ko at pagpapatawad kay Henner. Napakabuti mo. Siguro, talagang ganito lang ang nagmamahal. Lalo tuloy ako ng konsensya. Lalo tuloy ako naaawa sa'yo. Huwag. Huwag mo kong kaawaan. Nawalan ka ng minamahal. Mapapanatag naman ang loob ko. Dahil ang alam ko, ang minamahal ko, mapupunta sa babaeng nagmamahal din sa kanya. Esther, Yan ang dahilan kaya ako nakipagkita sa iyo. Para ipakiusap na mahalin mo rin si Henner. Tulad ng pagmamahal ko sa kanya. Huwag mo siyang bababayaan. Paligayahin mo siya. Oo, Esther. Dahil ang magiging kaligayahan, Henner, ay magiging kaligayahan ko na rin. Mister,
Ah? Bakit basta ka nalang pumasok dito? Huwag kang matakot sa akin. Hindi ako masamang tao, Esther. Kilala mo ako? Naipagtanong na kita. Hindi kita kilala. Ako si Mark. Boyfriend ni Ami. Ami? Ang babaeng may boyfriend na pero pinakialaman pa rin ni Hiner. Nang kalibin mo. Wala na kami ni Hiner. Oh. Nabalitaan kong iniwan ka na niya dahil kay Ami. Lasing ka. Nakainom lang. O bakit ka napunta rito? Gusto lang kita makausap. Nag-iisa lang ako. Okay lang. Hindi okay sa akin na makipag-usap sa tulad mo na hindi ko naman lubos na kilala. Esther, pareho tayong iniwan ng mga karelasyon natin. Lumabas ka na. Pareho tayong naagrabyado. Papayag ba tayong magpaapi na lamang sa mga taong kapwa minahal natin pero nagtaksil sa atin? Sabi ko, lumabas ka na! Braso ko! Pagtabo yan. Pinapi ako ng girlfriend ko, Esther. Iniwan ako ni Ami dahil sa kalibin mo. Naagrabyado ako. Labis na nasaktan. Kaya gusto kong gumanti kina Ami at Hiner. Ano ko bitiwan mong braso ko? Gumanti tayo sa kanila. Para kahit paano, mabawasan ang kirot na nilikha nila sa puso natin. Kung pinagtaksilan tayo ni Ami at Hiner, pagtaksilan din natin sila. Gantihan natin sila. Gumanti tayo. Sabi ng bitiwan mo ako! Esther, Esther, bitiwan mo ang gunting niyan. Kung gusto mong gumanti sa girlfriend mo na nagtaksil sa'yo, bahala ka. Pero hindi ako tulad mo na makitid ng utak! Esther, Kapag nagpili kang gawan ako ng hindi maganda, itatara kong gunting na to sa katawan mo! Magiging kriminal ako! Huwag! Oh, lumabas ka na! Oo, lalabas ako. Alis na ako! Huwag ka na mapakita sa akin! Kahit kailan! Mr. Romantiko. Ngayong ako'y nag-iisa. Dear Mr. Romantico, minahal ko si Hiner ng higit sa aking buhay. Pagmamahal na ipinakiusap kong iukol rin sa kanya ng babaeng pinagpalit niya sa akin. Dahil sa kabila ng labis na kirot ng damdaming dinulot ni Hiner, hindi ko magawang magdamdam o gumanti sa kanya. Iwan mo, mahal mo ba siyang totoo? Mark, Salamat. Dumating ka, Ami. nakiusap kang magkita tayo. Nang tawagan kita, nagbaka sakali lang akong pumayag kang magkita tayo. Naparito ako dahil kahit naman paano may magandang pinagsamahan tayo. Salamat. Pinagbigyan mong pakiusap ko. At para maibalik ko sa iyo ito, Oh, ano yan? nasa kawan na yan ang lahat ng naibigay mo sa akin. Ibinabalik mo na sa akin. Kailangan. Hindi ko matatanggap yan, Ami. Wala na tayo. Ang lahat ng naibigay ko sa'yo, hindi ko binabawi. Kunin mo na, Mark. Dahil ayaw mo magkaroon ka pa ng anumang alaala sa akin. Dahil gusto kong kahit papano gumaan ang dibdib ko. Pagkatapos ng naging karupukan ko sa relasyon natin. Ami, kaya ako ginustong magkita tayo. Sa kabila ng lahat, narito ka pa rin sa puso ko. Nagkaliwanagan na tayo. Oo.
Nakipag-break ka na sa akin. Tapos na ang lahat sa atin. Hindi pa kayo nakakasal ni Hiner. Nakatakda na ang kasal namin. 2 buwan mo lang ngayon. Hanggang hindi pa kayo nakakasal. Umaasa akong magbabagong isip mo. Ang damdamin mo. Hindi na, Mark. Ito na ang box. Bakit mo inilapag? Ibabalik ko sa'yo sa ayaw at sa gusto mo. Ami, Ito na ang huli natin pagkikita, Mark. Paalam. Ami, sandali lang. Mark! Iginagalang ko ang pasya mo. Ang damdamin mo. Masakit. Mabigat sa dibdib ko. Pero kung talagang hindi na magbabago ang desisyon mo, wala akong magagawa kundi tanggapin ang tuluyan mong paglayo sa akin. Salamat. Pero kung sakaling dumating ang pagkakataon na magbago ang isip mo, ang damdamin mo, at ma-realize mo na ako ang tunay na nagmamahal sa'yo, at ako ang talagang mahal mo, magbalik ka sa akin. Hindi mangyayari yan, Mark. Sa lahat ng oras, sa lahat ng araw, maghihintay ako sa iyong pagbabalik sa akin. Paalam, Mark. Ami, Paalam. Ami, Ami. Masakit. Napakasakit ng ginawa mo sa akin, Ami. Pero bakit sa kabila ng karupukan mo, sa kabila ng ipinagpalit mo ko sa iba, bakit mahal pa rin kita? Bakit mahal na mahal pa rin kita? Bakit? Mr.
Hiner? Nandito na ako. Dati, noon, kapag umuwi ako dito sa bahay at nalaman ni Hiner na dumating na ako, kahit anong ginagawa nun, kahit nagbabasa ng libro, nanonood ng TV, nagte-text, tatayo agad, sasalubungin ako, yayakapin, hahalikan, mahigpit na yakap, paulit-ulit na maiinit na halik. Kaya kahit gaano ako napagod sa trabaho ko, kahit nahirapan ako sa mahabang biyahe bago ako nakauwi, lahat ng pagod at hirap ko napapawi sa mga yakap at halik ni Hiner. Ngayong ako'y isa. Pero lahat, alaala na lamang. Ngayon, nag-iisa na ako dito sa bahay ng mahigit 2 taon rin naging saksi sa maliligayang mga araw at gabi ng pagsasama namin ni Hiner. Sa tagal ng pagsasama namin, nasanay na ako nakasama siya. Basta nakahilig ako sa kanyang dibdib. Tapos nakayakap siya sa akin. Pakiramdam ko wala na akong hanapin. Wala na akong mahihiling pa sa buhay. Basta kasama ko si Hiner, walang problema na hindi ko makakayang harapin. Si Hiner ang aking inspirasyon. Ang aking buhay. Ang aking kaligayahan. Siyang lahat sa akin. Ngayon, wala na siya. Damang-dama ko ang malaking kakulangan sa aking buhay. Ang malaking kawalan. Ang kanyang larawan. Ito na lamang ang aking makakasama. Ang aking mayayakap. Ang aking mahalikan. Hiner, hindi ko yata makakayang mawala ka ng tuluyan sa buhay ko. Hindi ko yata kaya. Mr. Romantiko. Pagmamahal bang nadama ay di sa Mr. Romantiko, pakiramdam ko ang bawat araw na hindi ko nakapiling si Hiner. Iyon ang unti-unting pumatay sa akin sa labis na kalungkutan. Kaya nagpasya ako, natawagan siya.
pero hindi ako makatulog. Hindi mabura sa isip kong masasayang mga sandali namin, Esther. Noong bago pa lamang kami nagsasama. Hiner, ano ka ba? Kung kailan tayo papasok sa pinto, kinarga mo pa ako. Para kunwari, bagong kasal tayo. O, ito, Oy, kapita. baba mo na ako. Hindi. Ibababa kita sa kama, pero bago kita ibaba... teka ha. Oh. Ay. Yun ang pinakamahalagang araw na paghahandaan ko, Hiner. Alin? Yung araw na kargahin mo ko dahil bagong kasal na tayo. Siguradong darating yun. Makatapos lang ako ng pag-aaral, pakakasal kagad tayo. At sisiguruhin ko makakatapos ka. Kung ako lang, hindi ko kaya. Dahil na-laid off ka sa trabaho mo. Oo, at wala pang katiyakan kung may mapapasukan kagad ako para mapag-aral kong sarili ko. O bakit ka pa maghahanap ng trabaho? Nandito naman ako. Esther? Kaya nga, nagkasundo na tayo mag-live-in para magkatulungan tayo. Nakakahiya sa'yo. Sino pa ba unang dapat magtulungan kundi tayong dalawa? Parang mag-asawa na rin naman tayo. At saka, sino pa bang makikinabang kapag nakatapos ka kundi tayo ring dalawa? Kung sa bagay niya, Gusto mo, binyagan na natin itong magiging pugad ng ating pagmamahalan. may sakit lang ang tinatanong, ha? Ikaw, Sa maraming pagkakataon, naging maligaya ako sa piling ni Esther. Pero anong magagawa ko? Natuto kong magmahal kay Ami. Hiner, bakit mo ko dinala rito? Mahal kita, Ami. At mahal mo rin ako, hindi ba? Kung hindi kita mahal, hindi ako sasama sa'yo dito. Pero... Wala ka naman dapat alalahanin. Ano man ang mangyari sa atin, pananagutan ko. Magtiwala ka sa akin. Magtitiwala ako sa'yo. Kaya lang... Kaya lang ano? Parehong naging mapagpaubaya sa akin sina Esther at Ami. Pareho silang nagmahal sa akin. Pero isa lang sa kanilang umukupa sa puso ko. Ang hindi ko kayang mawala sa buhay ko. Si Ami lamang. Mr. Romantiko. Pagmamahal bang nadama ay di sapat. Mr. Romantiko, dama ko na hindi na ang larawan ko ang nakaukit sa puso ni Hiner. Ipinagpasalamat ko na lamang na may mga araw din na minahal niya ako. Mark, magsisinungaling ako kung hindi ko aaminin. May mga araw din na napamahal ka sa akin. Kaya nga hindi ako nagdalawang isip na lumapit sa iyo. Nang makita kitang nag-iisa sa restaurant na ito, Ami. Pero, noon yun. Noon lang kaya? Noong hindi pa dumarating sa buhay ko si Hiner. Ano ba nakita mo sa kanya na wala sa akin? Kung tutuusin, nakahihigit ang mga katangian mo sa kanya. Ganun naman pala. Nagkataon lamang na mas minahal ko siya kesa sa'yo. Mahal ka rin kaya niya? Hindi ako makikipagrelasyon sa kanya kung hindi ko nadamang mahal niya ako.
Ang nasisiguro ko, hindi ka niya magagawang mahalin tulad ng pagmamahal ko sa iyo. Mark, Walang ibang makahihigit sa pagmamahal ko sa iyo, Ami. nag-iisa ako pagdating mo. Dahil naghihintay ako kay Hener. Ami, Sige na, iwan mo na ako. Parating na siya. hayaan mong madatnan niya tayong nag-uusap. Ayun na siya. Ami, sorry. Sorry na late ako. Sakto lang ang dating mo, Hener. May ipapakilala ko sa'yo. Magkakilala na kami, Ami. Ha? Hener? Oo, Ami. Nagkakilala na kami minsan ng ex-boyfriend mo. Bakit ngayon mo lang sinabi sa'kin? Ako na rin ang nagsabing wag na niyang ipaalam sa iyo na nagkakilala na kami. Para hindi ako makagulo sa inyong relasyon. Mark, Kung talagang natuto kang magmahal sa iba, nang higit sa naging pagtingin mo sa akin, maintindihan ko, Ami. salamat. Ener, binabati ko kayong dalawa sa nalalapit niyong kasal. Thank you. Hangad ko ang inyong kaligayahan. Mark, Pakiusap, Hener. Mahalin mo si Ami katulad ng pagmamahal ko sa kanya. Makita ko lang na maligaya siya. Maligaya na rin ako. Nakikita ko, Ami. Maligaya ka sa piling ni Hener. Dapat maging maligaya rin ako dahil masaya ka. Pero makita lang kita nakapiling ng iba. Nasasaktan ako, Ami. Nagdurugo na ang puso ko. Paano ko magiging maligaya? Paano? Mister. Hener, hindi ako magsasawa na pagmasdan ka sa iyong larawan. Mayakap ko lang ang larawan mo. Maligaya na ako. Maligayang maligaya na. Oh, Hener. Ami. Kanina pa ako dito sa labas ng pinto, Esther. Halika. Pasok ka. Salamat. Maupo ka. Thank you. Nakakahiya naman sa'yo. Okay lang. Nakita mong hawak ko yung picture ni Hener. Mahal mo pa rin siya? Ami, Alam ko. Mahal mo pa rin si Hener. Minahal mo siya. Gaya ng pagmamahal niya sa'yo. Gaya ng minsang nasabi niya sa akin. kayo na ngayon. Ikaw na ang mahal niya. Kung hindi kami nagkakilala, kung hindi kami natutong magmahal sa isa't isa, malamang na kayo pa rin ni Hener hanggang ngayon. Bakit ka nga pala?
Um, bakit ako naparito? Gusto lang kitang pasalamatan, Esther. Pasalamatan. Dahil sa tulong mo, nakatapos ng pag-aaral si Hener. Nagkaroon siya ng magandang trabaho, ng matatag na katayuan sa buhay. Kinatutuwa at pinagpapasalamat ko rin na natupad yung kanyang pangarap na makatapos ng pag-aaral. Wala namang hindi kinatutuwa at hindi pinagpapasalamat ang isang nagmamahal para sa kanyang minamahal. Ami, Salamat, Esther. Maraming salamat. Ngayong ako Ami, Dahil sa'yo, sa puso nakilala ko ang isang lalaking pangarap ko makasama sa habang buhay na makapagbibigay sa akin at sa aking magiging anak ng maayos na pamumuhay. Utang ko sa iyo na dumating sa buhay ko si Hener. At kapag nagkaanak ako, ipagmamalaki kita sa kanya. Habang buhay akong tatanaw ng utang na loob sa iyo. At ipagdarasal kong lumigaya ka rin. At huwag magdamdam sa akin. hindi ako nagdaramdam sa'yo. Esther, maniniwala ako. Mapapatunayan mo na wala kang sama ng loob sa akin. At maging kay Hener kung Ano? kung dadalo ka sa aming kasal. Mr. Romantic. ngayong ako'y nag-iisa. Dear Mr. Romantico, gaya ng aking pinagdadaanan, alam kong hindi madaling mabubura ni Hener sa kanyang puso ang mga alaala ng masasayang sandali ng aming pagsasama. Kaya nang hilingin kong muli kaming magkita, pinagbigyan niya ang nais kong mangyari sa amin sa huling pagkakataon. Mahal mo ba siyang totoo? Sa mga sandaling ito ng kasal ni na Hener at Ami, ito ang mga sandaling pinangarap ko. Ang napagkasunduan namin ni Hener na gaganapin kapag nakatapos na siya ng pag-aaral. Kung hindi nagkaroon ng pagbabago, kung hindi natutong magmahal si Hener sa iba, hindi ibang babae ang makakasama niya sa pagharap sa altar. Kami sana
Esther? Mark? Narito ka rin pala. Oo. Tapos na ba ang kasal ni Naami at Hiner? Ay, di pa. Umiiyak ka. Luha ito ng kaligayahan. Hanggang ngayon, hanggang sa huling sandali, pinapapaniwala mong iyong sarili na okay lang sa'yo na makasal sa iba ang lalaking iyong pinakamamahal. Mark, Pero ang totoo, masakit. Napakasakit sa iyo sa halip na ikaw. Iba ang kasama ng mahal mo sa pagharap sa altar. Iba ang kanyang pinakasalan. totoo yun. Masakit. Napakasakit sa akin na makasal sa iba ang lalaking pinakamamahal ko. Pero sa likod ng kirot sa aking puso, nandun ang tuwa. Napaluha ako ng tuluyan. Tuluyan ang mawawala sa akin si Hiner. Pero natutuwa rin ako para sa kaligayahan niya. Nila, ni Ami. Yun din naman ang hangad ko. Ang kaligayahan ng babaeng pinakamamahal ko. Kaya ka narito. Oo. Nandito lang ako sa labas ng simbahan dahil hindi ko kaya. Hindi ko kayang saksihan ang kasal ni Ami sa ibang lalaki. Hindi ko kaya. Nakakahiya pero daig mo ako, Esther. Talo mo pa ako. Ikaw, nagagawa mong pagsikapang tanggapin na makasal sa iba ang pinakamamahal mo. Nakahanda kang magtiis, magsakripisyo para sa kaligayahan ng iyong minamahal. Pero ako, mabigat sa akin na tuluyang mawala sa buhay ko si Ami. Habang buhay ko na sigurong dadalhin sa dibdib ko ang kirot ng pagkawala sa akin ng babaeng aking pinakamamahal. Habang buhay, Esther. Habang buhay. Maligaya ako. Ako man, Hiner. Natupad ng pangako ko sa'yo ang pangarap natin. Ngayong kasal na tayo, wala na akong anumang aalalahanin pa. Hindi na tayo magkakalayo. Hindi ka na mawawala sa akin. Pero ano? Si Esther. Si Esther? Kaninang bago tayo ikasal sa simbahan, nakita ko siya. Nakita ko rin siya. Nakangiti pa siya sa akin. Pero matapos ang kasal natin, hindi ko na siya namataan. Ami, napakabuti niya. Sa panahon ng aming pagsasama, pawang kabutihan at pagmamahal ang ipinadama niya sa akin. Dasal ko lang sana matagpuan rin ni Esther ang kanyang kaligayahan.
Mark, naligaw ka? Pinuntahan talaga kita para mag-sorry Mag-sorry. sa maling inasal ko sa'yo nung minsan. Wala na sa akin yun. Kalimutan na natin yun. Salamat. Naiintindihan naman kita. Labis ka nasaktan sa pagkawala ni Ami sa buhay mo. Kaya natangay ka ng labis na sama ng loob. Totoo. Labis akong nasaktan na nabigo ang lahat ng pangarap ko para sa amin ng babaeng aking pinakamamahal. Paggabi ko, nasisikapin kong limutin sa malayong lugar. Lalayo ka? Oo. Kapag nakikita ko kasi ang mga lugar na pinupuntahan namin ni Ami nung kami pa, nasasaktan ako. Hindi ko mapigilan, hindi mapaluha. At ayokong patuloy na mabuhay sa kalungkutan. Sa ibang lugar, sa malayo, baka sakaling malimot ko si Ami. Baka sakaling matutuhan ko ring magmahal sa iba. Baka sakali. Esther, para sa'yo. Kunin mo na, Esther. Para saan ito? May naging malaking project si Hiner. At gusto namin ni Ami na mabahaginan ka namin ng magandang kapalaran dumating. Napakalaki ang halaga nito. Hindi. Maliit na halaga lang yan kumpara sa mga naitulong mo sa akin. Ang dapat niyong pag-ukulan ng inyong pagsisikap ay ang inyong sariling pamilya. Ang inyong magiging anak. Esther. Salamat na lamang sa pagmamalasakit niyo sa akin, Ami. Salamat na lamang, Esther. Oo, Hiner. Pasalamatan niyo na lang anuman ang naitulong ko sa iyo. At magpapasalamat rin ako kapag nalaman ko na maunlad ang buhay niyo at maligaya ang inyong pagsasama. Esther. Oh, Ami. Napakabuti mo. Siguro talagang ganito lang ang nagmamahal. Laging nakahandang umunawa, magpatawad, magtiis, at magsakripisyo para sa kanyang minamahal. Ano ba to? Tuwing umaga, sumasama pakiramdam ko. Ito na kaya ang hinihintay ko. Malalaman ko sa pregnancy test na ginamit ko kanina. Ang pregnancy test ko positive. Buntis ako. Magkakaanak na ako kay Hiner. Mr. Romantiko. Pagmamahal bang nadama ay di sabihin. Mr. Romantiko, nangyari ang inaasahan ko.